Okay, pwede na siya. Okay, thank you, thank you, thank you. Alright. So, ang gagamitin nyo pong formula ay P is equal to L plus 2W. Ngayon, ang ating isa-substitute dyan, yung letter P lang at yung letter W lang po ang pwede nating substitute dito. Itong letter P lang at letter W. Okay, let us now substitute P or 315 or letter P is equal to our L plus 2, the quantity of, ano yung value natin ng W? 2x plus 1. Medyo tsaka yung kasulat ko. Alright. Now, what we are going to do here is to do it operationally. I-solve lang po natin operationally. Ayan. Para makuha po yung letter L natin. Okay, let us solve now. 315 is equal to L. Ay, pangit yung L ko. L plus, ano ang gagawin natin dito, Janus? Ano ang gagawin natin dito sa part na ito? Multiply po, sir. What property of equality ang ano ang property na i-apply natin? The distributive property of multiplication. Okay po. Ang property na i-apply natin dito ay distributive property of multiplication by distributing 2 times 2x and 2 times positive 1. So first, 2 times 2x, we will get 2 times 2 is 4. 4x, sir. Correct. Very good po. And 2 times 1 is, we will get positive 2. Okay, now, ang nakuha natin ay 315 equals L plus 4x plus 2. Ang kailangan lang natin iwan sa kabila ay letter L. Okay ha? Letter L lang po ang iiwan natin. Ngayon, itatranspose natin lahat ng terms dyan na kung saan ang may iwan lang ay letter L. Maliwanag po yung sinabi ko. Okay, transpose na po natin. 315. I-transpose mo itong 4x, magiging negative 4x. Ita-transpose mo itong positive 2, magiging negative 2. At ang may iwan lang ay letter L. And finally, combine like terms. Ang like terms po natin dito, meron po tayong 315 at meron tayong negative 2. Pagsamahin nyo lang po sila. 315 minus 2 is 313 minus 4x. At yan na po ang ating letter. Oh my God, tsaka yung letter L. Okay, yan na po ang ating letter L. So balikan natin yung given. Yung una natin given ay meron tayong W na 2x plus 1. At ngayon, meron na po tayong letter L na 313. Dapat kinokopya nyo itong ginagawa ko minus 4x. So, let us go now to area. Kasi yun ang tinatanong ng ating problem. Puntahan natin. Ito po siya. What is the area of the beach resort as a function of x? Ano po ang formula ng area? Anyone? Length times Length and width po. Ha? Parang mali. Length and width po. Very good. It's length times width. Ang ating hinahanap dito ay wait, masyado mali. Ang ating hinahanap dito ay wow, ang ganda ng silat ko. Wherein, when we say area of a rectangle, sabi po nila, sir, length times width po. Tama po. Area of a rectangle is equal to, yan po ang symbol ng rectangle, is equal to length times width. Alright, I will give you 10 seconds to multiply the length and the width and tell me the area of the rectangle. Your 10 seconds start now.
Sino na po ang nakasolve? Another 10 seconds. Another 10 seconds. Wait, sir. Sorry. Okay. Ang i-apply nyo lang po dito ay FOIL method. That is, this is the first term, the outer term, the inner term, and this term. I-screenshot ako anytime. Sino na ang nakasagot? Final answer? The area of the rectangle is equal to... Dapat may calculator din ako dito. Dapat may calculator din ako. I'll be back kung halaan ko ng calculator. I'm back. Sinong nakasagot ng mga anak? Sino na po ang nakasagot dito? 313 times 2x is 626x. Nag-solve ba kayo? Then, we have outer term, 313 times positive 1, that is positive 313. Unahan nyo na lang po ako sa pagsosolve. Then, the inner terms, we have negative 4x times 2x. We will get negative 8x squared. And for the last term, or the last term, we have negative 4x. Because negative 4x times positive 1 is negative 4x. And now, what we are going to do is to combine the like terms. We have here, ang like terms natin, 626 at negative 4x. Yun lang po ang i-combine natin. Do not worry, hindi na po siya masyadong complex. Okay? The area of the rectangle now is, let us arrange, negative 8x squared plus 622x. Bakit 622? Because 626 minus 4 is 622. Then let us just copy their variable, which is letter
x. And lastly, just copy the constant value, which is 330. And now, this is our final answer. Ito na po yung ating final answer. Parang mali yung highlighter ko. Ito po ang ating final answer. That is the area of the rectangle that we are asking in the given problem. Okay, next na tayo. Kindly take note na lang po. Open box. Person. The piecewise function. Alright. So let's go. Anyone wants to read? 13 na lang tayo. 11 na lang tayo. Sige, matitibay yung 11 na ito. Maria Faith, ikaw ang magbasa, anak. Diyan, piecewise po. Practice problem number 3. A taxpayer should pay 6% of his total income of his income amount to 500,000 pesos or below. If his income is between 500,000 pesos and 1 million pesos, the taxpayer should pay 8% of his total income. If the total income is 1 million or more, he should pay 9.5% of the total income. Express the tax as the function of X for any X pesos income. Okay. So, ang gagawin lang natin dito mga anak, you must know how to determine the given. Ano po yung ating given dito? Ano po tayo? Okay. So, ano po yung given natin? Meron po tayong, ano yung given? Letter X. Diretso na tayo mag-solve. Okay, so meron po tayong piecewise function dito. Ang tinatanong, tax function. So, bakit color blue? Let t of x represents the tax function. So, kapag piecewise, ganito po yung forma niya kapag piecewise. Ang pangit naman. Hindi siya place. Okay. So, ganyan yung gagawin natin. Next here, isusulat muna natin yung una. Sabi niya dito, a taxpayer should pay 6% of his total income. First question, paano ang decimal form ng 6%? Paano ang decimal form ng 6%? Any one of you can answer. .06. 0.06. Ulit. Final answer. Final answer. 0.06, sir. 0.06. Very good. It's 0.06. Kasi kapag 6% ang sinasabi natin na ganito, kapag 6% na ganyan, ang 0.06, sir. shortcut lang dyan ay 0.06, sir. okay, very good. Tama si Bea. Ang shortcut lang dyan ay you just move decimal places to the right. Okay, so kung ito yung ating 6%, mag-move ka 0.06, sir. to decimal places. Okay po, tama po. 0.06, sir. Okay, it's 0.06. So our first one here is 0.06. Tapos, of course, meron tayong variable. Ano ang variable natin? Sabi niya kasi, express the tax as a function of x. 0.0x, 0.06x. Take note of that po. Meron po tayong variable, letter, x. Yan, pinakapal ko lang siya.
Okay, next. Ano po yung pangalawang isusulat natin na function? Ay, may nakakalimutan tayo. Kapag piecewise pala, ay meron tayong if. Tama? Meron po tayong if na isusulat dito. Ano po yung if natin? If, what do you think? What is our if? If, mga anak, sumagot kayo para may kausap ako. If his total income amounts to 500,000 pesos or below. Okay, anong ibig sabihin ng 500,000 pesos or below? X is, if X is less than or equal to Less than or equal. 500,000. Tama ba yan? If X is less than or equal to, hindi ko siya nasulat ng maayos. If X is less than or equal to 500,000. Wait lang, kailipat ko siya. Okay, so isulat ko na lang. Hindi pala maganda yung ganyan. Isulat ko na lang siya. If X is less than or equal to 500, ilang zero kapag thousands? Ilang zero. Yan. Alright, so we got now number 1. Okay, next. If his income is between 500,000 and 1 million, the taxpayer should pay 8%. Ano naman po yung 8%? That is 0.08. Then, do not forget letter X. If, ano naman po ang if nito? Paano po ang symbol ng between? If, paano po ang symbol ng between? Ano po ang symbol ng between? If X is, ano ba sabi niya dito? Between, sabi niya. So, if X is greater than 500K and it's less than 1 million. Wow, ang lalaki naman ang sahod nila, yung income daw nila. 1, 2, 3, ilang zero pa ito? 1, 2, 3, isa pa. Alright, basahin natin ulit. If his income is between 500,000, 500K, at saka 1 million. Alright, tama na po iyan. Okay, so the taxpayer will pay 8% of his income. Next po tayo. Last here is, if the total income is 1 million or more. Okay, so meron na po tayong equal dito. If the total income is, mga anak, by the way, mag-review tayo. Kapag ginamit ang word na is 1 million, ibig sabihin po niyan, equal sign po, mayroon po tayong equal sign dito. Pero dito sa pangalawang sentence kasi, if his income is, ginamit po yung equal sign, is, pero may word na between. So wag po tayong ma-confuse doon. Dito sa pangatlong sentence, if the total income is 1 million, ibig sabihin po, X is equal to 1 million or more. So paano po yung symbol nun? But by the way, isulat muna natin ito. If the income is 0.095 and meron tayong letter X. If, ano po ang symbol dito? Kindly dictate or kindly dictate? Greater than or, do not forget, meron pa Equal. tayo. Okay. X is greater than or equal to 1. Ilang zero po ito? Diyos ko, nakakatamad magsulat ng zero. 1, 2, 3, 4, 5. Ay, sa gitna. 6. Okay? So we get now our piecewise function for number 2. Ito na po yung ating piecewise function for number 2. Okay?
Copy, i-copy nyo na po siya. Dito po yung ginamit ko na kay dito, 500K po yan or 500,000 po yan. Natamad lang ako magsulat ng zero. Alright, so let's go. Let's move. Ano kaya ang number 4? Okay. Last na ito. Tapos pupunta tayo sa evaluating function, yung mas mahirap. Okay. For this one naman, kindly read. Ako, nanay na tayo. Sige, okay lang. Tristan. Trista Thailand. Kindly read po, anak. A potter can make jars. A potter can make jars at a cost of 165 pesos each. If the potter sells the jar at X pesos each, it is estimated that 250 minus 3X jars will be sold per month. Express the total revenue. R is X of selling jars per month as a function of X. Okay. Anak, R of X yun or revenue function. Pwede mong basahin na revenue function or R of X. Okay, mag-review muna tayo. So, nung nakaraan, ng mga first discussion natin, na-discuss natin ang profit function. Na-discuss natin ang cost function. Na-discuss natin ang revenue function. So, mag-review muna tayo. Pag sinabi natin profit function, kung meron kayong sinulat noon dyan, pwede nyo balikan. Pag sinabi natin profit function, it is equal to revenue function minus cost function. Pag sinabi naman natin cost function, it is equal to the total expenses multiplied by the cost per unit or the total expenses times the number per unit. Pag sinabi naman natin revenue function, it is equal to the selling price times the number per unit. Okay, so ano pong ibig kong sabihin doon? Pero do not worry po, ang number 4 natin, ang tanong lang dito ay revenue function lang po ang tanong natin dito. Okay, so let us write down the given. Mag-given na nga tayo. Given. Ano ang unang given natin mga anak? Meron tayong cost na kung saan ang cost natin ay 165. Mag-discuss ako kahit liliman na lang. Okay. Ang cost natin dito ay 165. So, meron din tayong selling price na, ano ang selling price niya? Anyone who wants to read or anyone who wants to, or who can dictate? What is our selling price? Basahin niyo po, nandun lang po. It is estimated that 250 minus 3x, sir. correct. It's 250 minus 3x. So, meron tayong cost, check. Meron tayong selling price, check. Okay? Pag sinabing cost mga anak, expenses yan. Pag sinabing selling price, ang tawag naman natin dyan ay revenue. Okay? Ang tinatanong kasi natin dito ay revenue. Okay? And also, meron tayong X, B, ano pa ang X natin? Let X be X pesos each jar, the number of jar. Alam niyo ba ang jar? Anak, alam niyo ba ang jar? Garapon, sir. Pwedeng garapon, pwede rin, ano ba yun, pot. Pwede yung mga pot, mga banga, ganun, jar. Okay. So, meron tayong cost, 165. Meron tayong selling price,
Wait lang ha, nag-left naman yung kanto. Anak, wait lang, nag-left yung sa wifi ko. Ang yung saksak. Natanggal ko yung saksakan ng PLDT ko. Ay, alam, natanggal ko lang siya. Wait lang anak, natanggal yung saksak. Nakakahiya naman. Diyos ko, mag-reconnect na naman siya. Nasabi ko. Ay, pinagpawisan naman ako doon. Anak, wait lang. Hi, kamusta kayo dyan? Nagko-connect ako ulit. Kamusta? Nabigas kasi ko ay nawalan naman. Oy, Bea, kamusta? Tori, kamusta? Dwayne, Jomeren, Trisha, Trista, kamusta kayo? Mga matitibay Ayos kong pa, sir. estudyante. Okay Ayos lang lang, kayo? sir. Anim na lang na tayo dito or anim na lang kayo na nandito. Okay, so it's a free tutorial by the way. Okay, mag-rejoin na ako, reconnect na po ako. Hindi natin maiwasan yung mga ganyan na pagkakataon. Okay na. Okay. Oo nga, nakamute po ako. Anak, may song. Oh my God! Narinig niyo ako? Nakamute pala ako. Paano na nangyayari Okay. sa akin? Okay, thank you. Okay, so dito tayo, meron tayong 250 minus 3x times x. Ang 250 minus 3x yan yung selling price at ang x na yan ay yan yung unit ng jar. So makukuha natin that is equal to equals x times 250, we will get 250 x, and also x times negative 3x, we will get negative 3x squared. Okay, so that's it. 250x minus 3x squared. Sir, ayaw namin yung sagot na ganyan. Ano po ang gusto nyo? Pwede nyo po siyang i-arrange. Pwede nyo po siyang i-arrange yung sagot natin na yan. So, that would be R, wow, ang ganda ng sulat ko dito. R of x is equal to negative 3
x squared plus 250. Okay lang po yan ha. You can take this as your answer and you can take also this as your answer. Okay, so let's move on to the next one in evaluating function tayo. Yung mas mahirap. Kung may tanong kayo mga anak, you are free to ask question. Okay, so here we are now to evaluation of function. Alright. First problem tayo. Ay, tapos na natin to. Ano ko di pa tapos to? Kahapon to ah. Okay, paliwanag ko na lang yung pinakalas, yung mahirap. Yung part na mahirap. Ito. Okay, ipaliwanag ko po ito. Nakikita niyo po yan? Yan po yung medyo nakaratel kahapon kasi nagkaroon na sa ABM, mayroon po akong disconnection. So, ito yung practice given number 5 natin kahapon. It's a piecewise function. Ipapaliwanag ko this time kung bakit po kailangan gamitin ang first function at saka second subfunction. Okay po, ang first subfunction natin ay itong 2a squared minus a plus 9. Ang second subfunction natin, para mas malaki, okay. Ang second subfunction natin ay negative 2a squared plus 3a minus 4. At ang third subfunction natin ay negative a cubed plus 7a minus 5. At ang tanong, meron po tayong dito, evaluate if a is equal to negative 7, if a is equal to 4, and if a is equal to 18. So, balikan natin po yung ating nilakihan ko na siya. Wait lang ha. Wait lang anak, give me 30 seconds. Mag-connect lang ko dito sa isang device ko. Okay, let's go here. So, meron tayong tatlong subfunction under g of x. Under g of x, which are mahirap magsulat dito. Which are, ano yung una? 2a squared minus a. Mga anak, pinapractice ko pa lang ito ha. Pinapractice ko itong pagsusulat ko dito. Plus 9, negative 2a, negative 2a squared plus 3a. Huwag kayong mag-leave. Baka nagsasalita na ako dito na wala akong kasama Sige. Then a cubed plus 7a minus 5. Puntahan naman natin yung kanilang mga if. Sino pa nandito? Mag-ingaya kayo. Sino pa nandito? Yo, sir.
Sir. Last name. Sabi niyo ang last name. Hindi ko kayo nakikita ngayon kasi... Villanueva, sir. Wow. Hmm? Bumagat, sir. Very good. Nandyan po, sir. Okay, thank you. Siguro ito yung nakakalito para sa inyong tong part na ito. Kailangan ko lang i-discuss ulit. If, kinokopya ko lang ha, para mas magandang or eight. Then last one, A is greater than 80. Okay. I have a challenge to you. Kindly read it aloud, this one. Any one of you, kindly read that aloud. Anyone, kindly read that aloud. If, sorry, ikaw nga anak, try mo nga. Yung interval, sir. Yung interval lang. If A is less than or equal to 4, if 4 is less than to A and A is less than and equal to 18, if A is more than 18. Ulitin mo dito, itong naka-check lang anak ko. Ulitin mo dito sa naka-check. If 4 is less than A and A is less than or equal to 18. Okay. So, siguro kapag sanabi natin if 4 is less than A, tama po yung pagbasa mo doon kasi inuna mo ang 4 na binasa. Pero kapag uunahin mo po yung letter A na basahin, babalik na rin mo po yan patungo dito. Babalik na rin mo po ang pagbasa patungo dyan. Ano pong ibig kong sabihin? Babasahin ko po ha. If A is greater than 4. So, ganun po yan. If A is greater than 4. But, or and, A is less than or equal to 18. Dito naman, totoong pagbasa dito sa part na ito. Totoo, dito naman, pabaliktad na pagbasa. Okay? So, if A is greater than 4 and A is less than or equal to 18. Alright, so this time, meron tayong tatlong given. The first one is letter G, negative 7. Okay. First to consider here, sir, saan po ang negative 7? Of course, negative 7 is a negative value, maliit na value. Tignan natin itong mga interval na ito kung asan dyan yung dapat ay negative 7. So makikita natin kapag itong una, ang kinuha natin, A is less than or equal to 4. Pwedeng maging equal to 4 or pwede rin mas maliit sa 4. So as we can see, negative 7 ay mas maliit sa 4. Tama? Ngayon po, kung ano ang nakatapat sa kanya, siya ang gamitin mo na sub function para i-evaluate. Pangalawa, wait lang, may nag-join mga anak. I-accept ko lang. Okay? Hello, welcome po sa ating tutorial. Pangalawa, meron pa tayong second one which is if G is 4. Sabi niya doon, 4. So makikita natin ulit po, itong 4 na ito ay equals 4. Pupuntahan mo ulit yung number 1 na interval, pwedeng maging 4. Pero dito sa mga susunod na interval, hindi na pwedeng maging 4. So therefore, pasok po itong G of 4 dito sa first. Pasok din po ito dito sa first. So that means dalawang beses na natin nagagamit yung first sub-function. At ang pangatlo, meron po tayo doon. Ano po yung pangatlo na naman? G of 18. Yung pangatlo ay G of 18. So kung papansanin mo po itong G of 18, saan siya nag-fall? Hindi po siya pwede dito sa una. Hindi po siya pwede dito sa una kasi po less than 4 or equal to 4 lang dapat siya. Tama? Ngayon sa pangalawa, tignan natin. Dapat ang value ay sa pagitan ng 4 at saka 18 including ang 18. Sa pangatlo naman, dapat daw ang value na isa-substitute ay mas malaki sa 18.
Pero kung titignan mo, ito ay equals 18. Saan siya pasok? Sa gitna. Ngayon, ito po ang gagamitin naman natin para sa kanya. Okay, mag-substitute na po tayo. It's our time now to substitute. Pwede pala ganun. Okay. Alright, got it. Number 1. G of negative 7. So that is, gagamitin na po natin yung function number 1. Ang function number 1 is, 2 the quantity squared minus the quantity plus 9. Yan yung number 1. So ang gagawin lang natin, ipasok natin yung negative 7 sa loob ng parentheses. Nakakasunod po tayo. Pasok lang ang negative 7 doon sa parentheses. Meron po tayong 7 estudyante. Thank you so much for staying. Equals. First step here, kailangan i-follow mo yung tinatawag nating PEMDAS. Ulitin ko. Kailangan mo po i-follow yung tinatawag nating PEMDAS. Sir, ano po yung PEMDAS ulit? Ang PEMDAS po, ito po yung fina-follow natin para maging tama yung mga solution natin. Okay. Ano kaya iyon? Alright, tignan natin kung ano itong PEMDAS. Letter P stands for parentheses. Letter D stands for, letter E stands for exponent. Letter MX stands for multiplication. Nabubulol ako. Then letter D stands for division. Letter A stands for addition, and letter S stands for subtraction. Ngayon po, magkatapat po itong, mapapansin mo, magkatapat po itong letter M at saka letter D. Kung magkatapat ang M and D, magka-level po yung dalawang iyan kasi vice versa po sila. Once na magkasabay po itong dalawa, multiplication and division, magkasabay as in magkasunod talaga sila. Sa operation, ang ipa-follow mo po ay from left to right. Dito naman po, kapag magkasabay naman ang addition of subtraction, ang ipapalo mo po ay from left to right direction. I will give you an example. Example lang. Let's say, 8 divided by 2 times 4 plus 4 plus 2 minus 2 plus 1. Okay. That's my question. Ano po sa tingin nyo ang sagot dito? I will give you 10 seconds to answer. 8 divided by 2, the quantity of 4 plus 2 minus 2 plus 1. 10 seconds to answer. Seconds to answer. Nine, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. In fairness, ang bilis-bilis ni Bea. Negative 12 kay Tori. Kay Bea, 23. O, di ba? Magkakaroon tayo ng mainit na debate kapag ganito lang ang pinag-uusapan. Actually, this is just a basic one. Pero, tingnan natin. Ang hirap po kapag ganito. Okay, PEMDAS tayo. Ano ibig sabihin ng PEMDAS? Let parenthesis comes first. Then after that, exponent. Meron po tayong parenthesis dito. Sa loob niya ay 4 plus 2. Yan po ang uunahin mo. What is 4 plus 2? Ang sagot po ng 4 plus 2 ay 6. Okay? Meron po tayong negative 2 plus 1. Okay? Ngayon po, i-rewrite natin mamaya yan.
Wait lang ha, iparaas ko lang. I-write po natin. So our new form now is 8 divided by 2 times 6 minus 2 plus 1. Okay. So what are we going to do with this now? Sir, ang sagot ko po ay negative 12. Sa akin po 23, 23, 23. Sabi ni Jomeren, ni Trisha at ni Trisha Thailand. Trisha Kate, Bumagat, and Thailand at saka ni Bea Pimentel. Ngayon po, maaaring dalawa ang sagot nyo, pero dapat iisa lang ang tamang sagot dyan. Gamitin ko po yung calculator at tignan natin kung ano ang sagot. Tapos itatry natin isolve. 8 divided by 2 times 6 minus 2 plus 1. Ang sagot na lumabas sa calculator ay, hindi nyo nakikita. Hindi nyo nakikita. 23 po ang lumabas na sagot. Pero, let us try using the rule. Using the manual solving. So, that would be 8 divided by 2. Okay. Ano po ang ibig sabihin ng parenthesis, mga anak? Ang ibig sabihin ng parenthesis ay ano pong ibig sabihin ng parenthesis? Of course, multiplication yan. Tama? Multiplication pong ibig sabihin yan. Times 6. Oh, pangit ng 6 ko. Times 6 minus 2 plus 1. Pwede mong diretsuhin yan. Sabi natin, kapag magkakasabay sila, mag-left to right direction tayo. Okay? So, ang gagawin natin ay mag-left to right tayo dito. 8 divided by 2 times 6. Then, after that, left to right naman dito, negative 2 minus 1. Okay, what is 8 divided by 2? We will get 4. Times 6, we will get 24. Minus 2 plus 1. Next, what we will get here, 24 minus 2 is 22 plus 1 is 23. So that the correct answer is 23. Ano ang ginawa mo, Tori? How did you get negative 12? Tinimes to mo muna? Sir, inuna kayo negative 2 plus 1 sa tinime sa 6, tapos dinivide ko sa 8. Ay, tinimes ko sa... Okay, thank you. Anak, do not forget ha, left to right direction. Okay? Paano naman kapag, ganito ang gagawin natin. Paano naman kapag 8 times 2 divided by 4 plus 1 minus 2. Ano naman ang sagot kapag ganyan? The correct answer is 3. Very good. So, mabilis talaga si Bea. The correct answer po is 3. You take note of that. Because 8 times 2, we will get 16. Divided by 4, we will get 4. We will add 1. 5. We subtract negative 2. Or we subtract 2, I should say. We will get 3. Alright, so that's it. Nag-review lang po tayo sa PEMDAS. At puntahan na po natin itong totoong tanong natin. Ito po yung totoong tanong natin. Nag-evaluate po tayo ngayon. Okay. What is negative 7 squared? We will get to the quantity of 49. Next, negative times negative 7, we will get positive 7 plus 9. Then, multiply ulit. 49 times 2 is 90. 8 plus 7 plus 9, we will get, ano po yung final answer? 98, 29, 107, 114. So for G of negative 7, we will get 114. Okay, so that is now our answer for number 1, wherein the question is G of negative 7. Ano ang sagot sa number 2 kahapon? G of 4. The answer is
37, tama? Tapos sa pangalawa naman, sa pinakalas naman, G of 18, ang sagot ay negative 598. So, ganun na lang po yun. Next, maghanap tayo ng isolve pa natin. We will try to find kung ano pa yung isolve natin dito. Hi, hello sa 7 students ko. Mhm. Meron po ba ditong nag-quiz? Ay, meron po ba ditong hindi nag-quiz? Sabihin niyo sa akin, kasi mag-open ako ng isang quiz para i-review natin kung ano yung nagawa natin noon. Bea, nag-quiz ka na? Tapos na po. Dwayne, nag-quiz ka na? Tapos na po. Jomeren, nag-quiz ka na? Tapos na po. Tori, nag-quiz ka na? Yes, sir. Trisha Kate, nag-quiz ka na? Yes po. Trista, Opo, sir. okay. So, we are now done. At mag-open ako ng quiz. Ano kaya yung quiz na i-open ko dito? Yung pinakamahirap. Itong make-up quiz. I-open ko po itong make-up quiz. Okay. Anong quiz pasok nyo naman dito? Alright. Ito yung quiz nyo na mga anak, no? Nakikita nyo, ito yung quiz nyo, no? Tignan nyo po itong number 1 question. Parang nasagutan na natin to. Kanina po ito. Tignan nyo nga po kung yan yon, yung pattern kanina. Yan ba yon o hindi? Sir. Ano ang sagot kanina, anak? Kalimutan ko, sir. Letter C ang sagot. Ang sagot kanina ay letter C. 250x minus 3x squared. Perfect. Nasagutan natin ito. Okay, pangalawang question. Tignan natin. How about this one? Hindi ito nasagutan. Okay, ito po ang sasagutan natin. Number 2. Nakuha nyo ba yung tamang sagot dito? Hindi. Or pinupugtuan nyo? Nakuha nyo ba yung sagot nyo dito sa number 2? Pinupugtuan. Hindi, sir. No. Wait lang. Nakuha, sir. Wow. Anong sagot, anak ko? Sir, nakalimutan ko na. Yes, ano ba yan? Huwag mong kalimutan, ha? Okay. So, tignan natin. I-maximize ko po siya. Okay. So, our problem number 2 is, sabi niya dito, a toy maker can make 30 toys in a month at a cost of X pesos each. Kung hindi nyo po nababasa, tingnan nyo mabuti. The toy maker sells the toys for 3x plus 1 pesos each. Suppose he can sell all the toys he made, express the total profit of selling toys per month as a function of X. Mga anak, ang tanong dito ay profit function. Ibig sabihin, you need to find first the revenue function, after that, the cost function, and after that, you subtract the revenue to the cost function, and later, you will get the profit function. Okay, isolve natin. Ang saya-saya naman. Solve natin. This is profit function is equal to R of X minus, pwede niyo pong sagutan habang tinitignan niyo po itong solution ko. Cost function. Next, ang gagawin natin ay, of course, you need to know the R of X. Hiwalay lang natin yun. Kailangan malaman kung ano po yung R of X. Ano po yung R of X natin? Meron po tayong, ano po yung selling price? Ang selling 3x price, plus 1, sir. po, 3x plus 1. very good. Kasi po ang ating Q dito ay the toy maker sells
Pag sinabing sales, selling price. So we will get here 3x plus 1. Ayan po, may i-multiply tayo dito. Ano yung value na i-multiply natin sa tingin niyo? Ano yung value na i-multiply natin sa tingin nyo? Meron tayong i-multiply X, sir. dito eh. Aha, you forgot it. It's not X. Basahin mo, basahin mo mabuti yung first sentence. A toy maker can make 30 toys, wherein these toys that represent the letter X sana. Ngayon po, meron siyang value dito. X is equal to 30. Okay, ulitin natin. A toy maker can make 30 toys in a month at a cost of, dito na po, yung letter X ay hindi ginamit sa unit. Ang letter X ay ginamit sa cost. Nagets niyo ako? In a month at a cost of X pesos each. Right, so yung ating cost natin ay X ngayon. Alright, so that is, direct ko lang po ito. I-multiply natin siya sa 30 kasi iyan po yung unit ng toys natin. Ngayon, isolve natin ito. What is 30 times 3? 30x, we will get 90x. And what is 30 times 1? We will get positive 30. Mga anak, revenue function pa lang yan ha. Revenue function pa lang yan. This is now our revenue function. So, kompleto na siya dito. May revenue na siya doon. Ngayon po, ang next na kukunin natin ay the cost function. Okay. So, sabi niya, kapag cost function, kailangan meron kang expense at meron kang per unit. So, sinabi ko sa inyo na ang unit natin ay 30. Kasi 30 yung gagawin ng seller or yung manufacturers in a month. Okay? Tapos meron po tayong selling price. Ano po yung selling price natin? Let X be the selling price. I-compute na po natin yan. Let us compute now. We will get 30 times X is, mga anak, what is 30 times X? Okay, kapag nagtatanong ako, bilisan niyo sumagot para ma-feel ko na may kausap ako dito. No? Thank you so much. Great. So, meron na tayong revenue function at meron na din tayong cost function. And now, it's our time to distribute or substitute that it in this part. So, i-distribute na po natin siya dito sa part na ito. So, meron tayong R of X is equal to R of X is equal to 90 plus, or 90x only, 90x plus 30x. Ay, 30. 30 minus 30x. 30x. Usually mga anak, ang ginagawa natin, ine-enclose natin ito ng parentheses. Pero in this time, hindi na po natin siya i-enclose kasi bakit po natin hindi i-enclose? Kasi po, ang cost function natin ay isang monomial term lang po ang ating cost function. 30x is a monomial term. Pero kapag once na binomial ito, let's say for example, 30x plus 3, 30x minus 4, 30x plus 8, etc., etc., once na ganun po, ang gagawin po natin ay ano po? Of course, i-enclose mo siya ng parenthesis kasi itong negative na ito ay i-distribute mo sa kanilang dalawa. But this time, kahit wala na pong parenthesis kasi po, monomial term lang naman po ang ating 30x. So, i-delete ko lang muna. Minus 30x. Final answer mga anak?
Final answer? 60x plus 30. The final answer is 60x plus 30. Nakuha ito by combining 90x minus 30x. We get 60x and 30 is our constant. Wala siyang like terms. Therefore, ang sagot dito ay letter? What letter? Oh my God, kung ganyan lang sana kayo mag-solve noon, mapa-perfect na talaga ito. Letter D. Okay, mag-request kayo sa akin kung alin ang gusto nyo dito na sagutan natin. Itong number 5, alam nyo na yan. Fencing material. Itong number 4, alam nyo na din yan, fencing material. Itong number 3, wishes to make. Ito open box naman to. Itong number 3. Mag-spon kayo anak, request kayo kung alin ang gusto nyo dito. Pakita ko sa inyo. Number 1, alam nyo na yan. Ang number 2, nasagot na natin. Number 3, open box. Sir, yan yung 3. Isa lang ha. Okay. Number 3, yan lang muna ang sagutan natin. Kasi ang number 4, okay lang yan anak, alam nyo na yan. Ang number 5, alam nyo na din. So let's go here. Number 3. Paki-screenshot nyo na lang or picturean nyo na lang mga anak. Tapos sagutan nyo habang sinasagutan ko din. Alright. Kasi ang gagawin ko dito ay mag-drawing ako ng bongga dito. Okay. So pinicturean ko lang siya. Right. So let's go. I'll be creating again a whiteboard. Are you ready? Let us read. Sabi dito, Charles wishes to make open boxes from a square piece of cardboard with a side that measures 10 inches by cutting equal squares from the four corners and turning the sides. Okay. So, si Charles daw ay isang artist. Si Charles ay isang artist. Anak, ready na kayo mag-drawing na ako. Maganda tong drawing ko. Meron tayong meron tayong card. Oh my God, maganda sa akin. Okay. Ito po yung cardboard natin. Okay. Charles wishes to make an open box. Gagawa daw siya ng open box na walang takip. Siyempre, open box. From a square piece of cardboard na ang size niya ay open box. Ano ang size niya? Wait lang. Okay, isa lang ang side niya. Paside ko ulit ha. Parang nagulon ako. Isa lang yung side dito. Charles wishes to make open box from square. Syunga-syunga ako. Sorry. Square piece pala siya. Ha? Nakatanga. Sorry po sa word ko. Sa sarili ko lang yung sinabi. Sarili ko lang po yung sinabi. Okay. Square piece. Bakit di ko nabasa yung square piece kanina? Square piece of cardboard with a side that measures 10 inches. So, paano po yung 10 inches? Itong part na ito, itong part na yan, itong part na to, tapos itong part na ito. Ilan ang measure ng part na ito mga anak? Pakisabi nyo nga sa akin. It's 10 inches. So, yung part na yan ay 10 inches. Okay po? Andyan pa ba kayo? Babies, andyan pa ba kayo? Yes, sir. Okay. Sige, ilas na muna natin ito. Parang napapagod na din kayo. 10 inches. Alright. So, meron na tayong apat na 10 inches. Next, sabi niya dito, cutting or by cutting equal squares from the four corners and turning the sides. Nagkaklase ka ba? Sige, nag-tutor lang ako. Ilas ko na lang to. Okay, no problem. Mga anak, para daw makagawa ng open box, wait lang, i-google ko ano yung itsura ng open box. Para ipakita ko sa inyo.
Ito po, oh, open box. Oh, ito ang magiging model natin. Nakikita niyo itong mga anak? Nakikita niyo yan? Yes, Okay, sir. ganito ay papaliwanag ko. Sabi dito, noong hindi pa tinupi yung cardboard, na hindi pa siya naging box, 10 inches yung measure niya. Tapos, kapag itutupi na ni Charles, kailangan niyang mag-cut ng 4 equal squares para maitaas niyang ganon. Para maitaas niya at maging width na ito. Maging taas or maging thickness ng box. Pero ang problema natin dito, dapat wala itong cover. So, ganun po ang gagawin lang natin. So, ang gagawin po ay, meron po tayong ikakat dito na 4 equal squares. Okay, you go back to the problem. Ano po yung side ng square na ito? Ano po yung length ng square na ito na maliliit? Ano po yung length niya? Yung ikakat natin. Nasa second sentence po. Yung length niya ay let x, sabi niya, let x inches be the length of the side of each square. Basahin niyo mabuti ha. Ibig sabihin po ito ay x. Itong part na ito ay x. Yung side lang niya, yung side na yan ay x. Yan ay x. So, tignan mabuti. Since meron po tayong buong ito na 10 inches, tapos, para makagawa ka ng box, kailangan mong i-cut itong part na ito. Kailangan mong i-cut yan. So, ibig sabihin po, x plus x, what is x plus x mga anak? What is x plus x? Yes? X squared, sir. X plus x? Ay, 2x. 2x, sir. 2x. Okay, 2x. Ibig sabihin mga 2x anak, po. yes, ibig sabihin 2x yung tatanggalin mo doon sa 10 inches. Magtatanggal ka ng 2x. Ito na po yung bagong length ng box. Yan na po yung bagong length ng box. Nakita nyo po? From this 10 inches, kailangan mong isubtract. Binibilugan ko po, nasa drawing tayo. From this 10 inches, kailangan mong isubtract itong x. Kailangan mong isubtract itong x. Kailangan mo din isubtract itong another x para makuha mo yung buong length ng box. So, meron tayong bagong box na ganito. Ay, ano ito? Box ba talaga yan? Wow. Okay. Okay, mga anak, tignan nyo. Ang length na ng bagong ito, itong part na ito, ay, ang length na nito ay 10 minus 2x. Ngayon po, kung 10 minus 2x dyan, itong part na ito ay 10 minus 2x. Yung part na yun, yung nasa likod niya, 10 minus 2x. Yung part na yun, yung nasa gilid niya ay 10 minus 2x. Bakit? Kasi square box ang nabuo. Ang naiiba lang dito mga anak ay itong part na ito. Ito lang po ang naiiba. Ano yung length ng pataas na ayan? Ano yung length ng pataas na ayan? Anyone? Plus 2. Pinapaliwanag ko sa iyo, very detailed. Detailed per detailed po. Detailed per detailed po ako may napapaliwanag. Ano ang length na yan? Yang kulay green. Yan po ay letter X. Mga anak, yan po ay letter X. Sir, bakit po X yung nakuha? Kasi nung tinupi ni Charles, yung tinupi niya ay merong X length. Tama? Nung tinupi ni Charles yun, yung open box, meron po siyang length na X inches or X inch. So, meron po tayong length. Hindi pa yung length. Meron po tayong width. Meron po tayong
length. At meron na din po tayo. Ang pangit ng sulat ko, nakakainis. Wait. Meron po tayong width. Width ba ito, anak? Tignan nyo nga kung width or depth. Length times height times width. Length times height times width. Ano ito? Length times height times width. Okay. Ito ay height. Meron tayong height. Meron tayong length. Of course, meron din tayong width. Ano ang width natin? Same. 10 minus 2x. Yan ang length. 10 minus 2x. Yan ang width. Pero ang naiba lang dito ay yung height na letter x. Ngayon, ang tanong kasi doon, find the volume. Ang tanong po doon sa pinakalas ay, find the volume. Ano ang formula ng volume ng square box? V is equal to length times width times the height. Okay, let's continue the solving. Volume is equal to length times width times height. Okay, substitution tayo mga anak. Substitute natin yung L, substitute natin yung width, substitute natin yung letter H. Ang letter L natin, 10 minus 2x. Ang letter W natin ay 10 minus 2x. Ang H natin ay letter X. Okay? Wait, baguhin ko yung color para mas maayos. It's letter X. Kaya po, isa-solve nyo na po yan. FOIL method and for distributive property of multiplication. Any one of you? Or tulungan ko na kayo. V is equal to 10 times 10, we will get 100. Next is outer term. 10 times negative 2x, we will get negative 20. Pwede nyo ako unahan kung gusto nyo. Negative 20x. Next, meron tayong inner term. Negative 2x times 10 is negative 20x. x. And last term, meron po tayong negative 2x and negative 2x. Positive. 4x. Ay, kulang. Positive 4x. Square. Okay. So, yan na po yung ating nakuha from foiling or from multiplying the term. Pero, do not forget, meron pa tayong natitirang letter x. Okay? Let us simplify. Simplify po tayo. Equals. This is 4x squared minus 40x plus 100 times. Ito na po yung sinasabi ko sa inyo na hindi pa natin yung multiply. Letter x. Gagawin po natin dito, i-distribute natin sa loob yung letter x. X times 4x squared. X times negative 4x. And x times positive 100. Okay, let's multiply. Unahan nyo ako ulit. Equals 4x cubed. Next, negative 40x squared. And next, plus 100x. Okay, so this is now the volume of the square box. Balikan ko po yung ating problem kung merong ganyan. Mga anak, tingnan nyo kung merong ganyan. Meron po ba? Please reply kung merong ganyan sa choices. Yes, sir. Anong letter? Letter D po. Okay, so this is letter D. So kung alam niyo lang sana kung paano isolve yung open box, na perfect niyo sana ito. Pero hindi ko pa kasi naituro sa inyo. Ngayon naturo ko na siya. Ganun po kapag open box ha, kailangan niyo lang i-review yung formula ng square. Kailangan i-review yung formula ng rectangular box. Same lang po sila. Length times height times width. Tapos kapag formula naman ng sphere, pwede po kayo magtanong sa akin yung mga formula. If ever man na merong ganun na tanong kapag nagpa-exam po.
Okay, mga anak? Any question? Naka-record po itong ginawa natin. Do you have any question? Wala na po, sir. Ay, napagod ako. How about you? Napagod ba kayo? Nakakapagod din minsan kahit nakikinig lang kayo sa akin, nakakapagod. Oh my God. Alright, thank you so much for attending mga anak itong video tutorial na video tutorial. GenMath tutorial natin. Next time ulit, baka Sabado or Linggo, mag-tutorial ulit kami. Anytime na available tayo mga anak, ha? Please attend the tutorial ng mabuti. At saka, kailangan magsipag na mag-attend sa tutorial kasi meron akong hindi na i-discuss sa discussion, sa synchronous discussion, na nadi-discuss ko kapag tutorial. Thank you so much for attending. If you have question, kindly chat to me the question, then I'll answer it right away. Thank you so much. Till next time. Thank you, sir. Bye, sir. Thank you po. Back ako. Bye-bye. Bye-bye. Bye.